Maayong adlaw. O karon welcome sa Cebuano unboxing. O karon atong i-review ang Razer na pod Asus nga mouse. So mo ni siyang mirror edition, ang glossy ang finish. So mo ni kuan sa Razer Asus 2500 DPI para sa precise na kuan. Then ultra responsive buttons, then DPI and cooling switches. So may bawala na to, i-unbox na to. So mo ni kuan sa Razer guy kani si Jojo. So mo ni siya. Mo ni kuan sa Asus. Ambidextrous siya. So, pwede siya pang left hand, pwede siya pang right hand. So ato na i-unbox. So mo siya. Ato sa ngayon. So mo ni ang kuan yang sa packaging. So nindot ang packaging ng Razer. So for gamers, by gamers. So at so na ang kaso. So ang nasa suot ay ang quick start guide, master guide, o certificate of authenticity. Yeah. Authentic ni siya. Dili ni gikan sa China. Di ini Biligas Manalili. Then wala ran niya. Consumer na. Yeah, mo ni siya ang Asus. And sticker og catalog, mo ni nga catalog niya mabagong product. So ato nang i-kuha ng mouse. Ano siya? So glossy finish siya. So testing man ni ang siga ni kay like nasa kuan glow ay ang siga ni. Man nindot ipares sa kataw akong yung unang gi-unbox nga Kuliatos ni pang counter gyud siya. Pang FPS na siya. So kani mo nang isuti gani nga imo niya ma-adjust. So ang DPI niya 450, imo rin siya i-adjust diri. Para pas-pas imong kuan. So kani presyo ni palit ni nako mga 2,000 ni naa sa Cebu Appliance Fair. And last ni specific price. Kanang range niya ni price 1,900 to 2,000. So, mga daw. Salamat kayo.